Naikabit na natin mga bay. So ito na po yung apat. Dito na. Balik na natin to. Tapos all goods na. Pandarin natin mga bay. Ayan. Start. Tignan natin. Ayan. So maganda talaga yung stock niya mga injector mga bay. So tumaas kasi yung minor. Ayan, bumalik siya sa stock. Uy, makyat. Uy. Parang napanimaguhan na. So RPM natin. Tignan natin RPM eh. Medyo dili lang siya mga bay pag stock injector. Dili siya. So tignan natin doon sa makina mga bay doon. Tingnan ko siya. Dito. Hindi masyado. Hindi gaya dito. Twist, kunti lang yung ano. Ang panghuli. Pagkadili lang siya kasi itong maingay mga bay. Ano naman itong maingay dito? Ang may kumakalansing. Ayan, ipapatunap kasi natin itong mga bay. Kapachip lang natin itong valve clearance nito mga bay. Hindi pa nakaikot yung fan. Tapos pakinggan niyo yung tambutso. Yan po siya, diba? Tuloy-tuloy yung ano niya minor. I-on ko yung fan mga bayan. Yan, naka-on na yung fan. So hindi talaga sa overfeed mga bay. Hindi kaya doon na magbulok-bulok ba, diba? Narinig naman niyo yung una. So ayos na to mga bay. Kasi matakaw yung sa gas mga bay kahit hindi siya mabilis sa RPM. Medyo may kadilihan lang talaga sa RPM mga bayang stock ko. Pero may ano naman siya. Pag sisipa mo talaga, ganyan. Meron namang ano, persa. RPM nito mga bayan. Hindi ka kaabot ng 5. Yung iba makarating ng 6. Iba pala talaga yung ano nito mga bay. Hindi ko lang alam kung bakit hindi to dumating ng 6. Yung iba makarating sila ng 6. Tumaas na yung minor aircon natin. Ayan, bumaba. Ayan, so at least ano naman ko ito mga bay, ibagay ko naman yung ano, adjust dun sa minor mga bay. So at least ayan,
Hindi bumaba yung minor niya. Ayaw niyang bumaba. Bakit kaya? Ito lang. Pakiramdaman lang natin to mga bay. Ayan, let's go. Dito na yung in-order natin na headlight na naka-LED projector sa design. H4 yung brand. So parang binalot ng maayos mga bay. Maganda yung pagkabalot to. Dito siguro nakapak siya ng cellophane. Ito siya. Para sa ating sasakyan. Yan, malaki pala siya mga bay. Ito po siya. Grabe ang laki pala niya. Oh. May fan na siya sa likuran. Tapos H4. So, pwede dito sa ating motor naka-LED projector to mga bay. Malakas to sa gabi. So, tignan natin to pag ikabit natin mga bay. Ayan, let's go. Tignan natin. So, tama lang sa ating mga bay. Cherry QQ. So kadahilanan ang lens ito is pininturahan lang natin kaya ito naka-LED projector na. Ito yung stock na ilaw. So subukan natin mga baya, pailaw natin. Kumpara natin kung medyo may araw pa ngayon. So kumpara natin kung saan yung mas malakas mga baya. So ito po siya, oh. Di ba? Yung lakas. Yung isa hindi na umilaw mga bayo. Ito yung parang sisira naman siguro to. Stop. Pag i-high natin mga baya. Pag high siya mga bay, steady lang yung isang low. So may high siya doon. Isa nag-high. Tignan niyo yung high. Wasak na wasak yung kuha niya. Wasak na wasak kumpara mo doon. So, dito wala. So subukan natin kabit yung isa, parang nasisira na siguro yung low nito mga bay. Ito is all white. Tingnan niyo yung reflect. All white to mga bay. All white yung in-order natin. So 1,000 plus to na ilaw mga bay. So hindi tayo ma-alcansi sa pag-order nito. Kaya all goods na yun ang nadesisyonan natin na ilaw mga bayo. Grabe ang linaw talaga. Masubukan natin yan mamaya mga bayo paggabi na. So medyo may araw pa kasi. Ay mga 5 PM pa kasi ngayon. Kaya kabit natin yung isa mga bayo. Let's go. Ito na po siya mga bayo. Kabit natin yung dalawang ilaw. So subukan natin i-on. Ito na po siya. Pag. So ito po yung low. Ang ganda tignan mga bay. Super wide. Oh, grabe. Pag high, ganun siya. So, stable lang yung kanyang, ang kaganda nito is yung low niya. Stable lang mga bay. Wow. Nice one. Oh, ganda. Hindi masakit sa mata to mga bay. Hindi masakit sa mata yan. Oh. Doon tayo sa labas i-high natin. Yan po ang kanyang ilaw. So, hindi siya masakit sa mata mga bay. Level na level siya. Level yung dito. Ito yun. Ito, magandahan. Grabe. Yan po siya. Well, kita ninyo. Dalawa na po. Yan po. Diba? Dalawa na yan. Maganda oh. Dahil po, grabe ang linaw mga bay. Linaw talaga. So, ito yung low, so hindi masakit sa mata yung high niya, tamang-tama lang na makikita yung daan. So hindi talaga siya masakit sa mata. So yan po ang nakaganda sa kanya mga bayo. Grabe, stick. So balance na balance siya mga bayo. Nakagandaan ito is naka-LED projector na kasi siya. Naka-LED projector na, tapos yung lens natin hindi na masyadong sariwa yung loob. Kaya all goods, recommended ko to na ilaw mga bayo. Grabe, ang linaw. Hindi na tayo kakarap to sa paggabi mga bay. Grabe, ang ganda. Tingnan natin sa loob Sa loob. Grabe.
Ang ganda. Kahit i-high pa natin to, hindi pala masakit sa mata mga bay. Oh, yan. Grabe. Ang gaganda dyan mga bay. May label siya ba? Grabe. Grabe ang wide talaga. Kitang-kita mo na yung buong daan mga bay. Tapos, hindi pa siya malakas. Oh, i-off ko yung fan ng radiator. I-on ko balik ha. Nakarelay na kasi yan. Oh, hindi ko kurap oh. Hindi siya kukurap. Oh, grabe. Stig. Oh. Yan lang, marekomenda ko talaga to na ilaw mga bayo. Oh, stig. Power kayo.